Dinadayo po ang Benox Lomi House Fast Food dahil po sa sarap ng pagkain at sa po siguro gawa din po ng mga crew. Maayos po mag-intindi ng customer. Lagi kami naka-smile. Ako po si Daila Jiao. 16 years na po ako nagtatrabaho dito sa Benox. Bestseller po namin sa Chami Chicken Chami Tamis Anghang at Lechon Chami Tamis Anghang. Sa Lomi naman po, ganun din. Pero ano din naman po ang special Lomi. Ganun din po, chicken at lechon Lomi. Kagaya po sa special, meron po tayong bola-bola, atay, laman, chicharon, kikiam, and squid balls. Sa lechon naman po, yung po ay lechon kawali, hinaliam po. At saka yung chicken naman po namin, yun po yung may sikreto sila dyan para pampasarap. Nagsimula lang sa bahay, yung dalawang ate ko lang yung nagluluto. Then dumami na lang po yung customer, naghanap po kami ng pwesto. Nagsimula po ng 2002, sa bahay lang po yun. Bestseller, chicken Lomi po. Sabi po ng mga customer, masarap daw po talaga yung chicken dito. Yun daw po yung binabalik-balikan nila. Yung pinakabalat niya po, yun po yung pinakasiklat ng Ben. Ako po si Myra Liesa, kapatid ng owner ng Benox Bimorada, na located po dito sa Bimorada Street, front of police station. Marami po kaming customer talaga, mga dayo na din po, mga galing Manila, Laguna, Cavite. Bukod po sa mga residente ng Lipa, talagang may dumadayo na. Nasabi ng customer, iba po talaga yung chicken dito. Para po sa mga customer ng Benox, maraming salamat po sa pagtangkilik niyo sa amin, walang sawa. At sige lang, kumain lang po kayo. At sa hindi pa po nakakatikim sa Benox Lomi House, subukan niyo pong pasyalan. At hindi naman po kayo mapapahiya. Thank you po.